So hi guys. Ayan, bali. On our way na kami to Khao San Road. Ayan yung dalawang baradang. Tapos, yun. Kalalabas lang namin dito sa hotel accommodation na tinirahan namin. So ayun guys, naglilinis sila. Ayan. Tapos guys, kanina 'di ba parang pinakita ko yung dun sa gilid. Ayun wala na sila. Yung mga nagbebenta kanina dun sa gilid. Pero pag gabi naman iba yung nakapwesto diyan. May mga kanya-kanyang upuan sila. May kanya-kanyang upuan. So, tara! So guys, bali yun pala no. Tuwang-tuwa si Baradang nag-vlog na naman daw. So bali ganun guys no. Apart from dun pala na pupunta kami sa Khao San Road, kakain kami dun sa Roppo Jojo Pad Thai, wherein yun yung favorite namin na restaurant or kainan mamayang gabi. Yan yung busy street ng Khao San Road guys. Yan. So umali magpapalit na naman sila. Tapos may massage dyan guys. Nakapila sila. Sa ganun. Bakit ka tumatawa, Baradang? Nararamdaman ang excitement mo eh. Ganun talaga. At tumigil ang mundo. Can I have Pad Thai also? Pad Thai with short neck. Yes. Do you have mango sticky rice? Mango sticky rice. Ayun nasa dulo. Oh, this one. This one is dessert rice. Ako din magti-take out niyan. Take out? Really? Depende pa sa laman ng tiyan ko mamaya. Ikaw, Baradang. No, I want to try this one. What? One? Yeah. So, Saan mo nakukuha yung mga? oo. Ikaw din? Wala akong meron. Go! Alam ko ba yung mukbang mo? Kaya nga. Go! Wala akong pera. Ang arte. Sa'yo din? Take out, hindi mamaya pa. Depende pa sa laman ng tiyan. Okay. Isa lang muna. Isa lang muna. Sige. I think that's all. One mango sticky rice. Fried chicken wings. And then, yes. Sa'yo? Ikaw, ikaw. Hindi. Fried chicken wings. Ah? Fried chicken wings. No. Sige, ikaw. Ano ba yan, Baradang? Okay. I think that's very good with that. Okay. Thank you. One more time, yeah? Okay. 2 pad thai with shrimp egg. It's 2. 1 shrimp chicken egg.
one mango cigarette. Yeah. Thank you. Thank you.